Thank you, Secretary Abella. Isa pong mapagpalayang araw sa ating mga kababayan. Narito po ako para magbalita sa ating maralitang Pilipino na ang kanilang mga lawyer na nag-retire mula noong 2010 ay babayaran na po ng retirement gratuity ng ating mahal na Pangulo, Rodrigo Roa Duterte, mamayang hapon. Umaabot po ng more or less 178 million ang kanilang 5-year lump sum total. At kasama na rin po dito yung 5 pamilya na namatayan. Yung aming kabilang sa aming PAW 44, yung 5 pamilya. Pamilya ni Attorney Rudy Alonso, Attorney Dawas, Attorney Sabiliano, at may 2 pa. At may recent din pong namatay si Attorney Wilfredo Mayol ng Bohol. So ito po ay sabisa rin ng pagdidemanda ng PAW retirees laban kay Secretary Butsabad at ng ilang opisyal ng DBM noon. Nanalo po kami noong February 14 ng taong ito sa sala ni Judge Maria Hilda Loha Pangilinan, Branch 230 ng Quezon City. At nagwagi po ang PAW retirees, karapat-dapat pong bigyan ng retirement equivalent to the retirement of the PRES and the counterparts in the judiciary. So ito po ang hinihintay namin, nakasabay ng pagdating ng bagong Pangulo na naging pag-asa po ng maralitang Pilipino, Mayor Duterte. At kainsabay din po pagpapasalamat sa Supreme Court sapagkat lumabas na po ang kautusan na panalo po ang PAW doon sa SUCESSO case. Hindi po kailangan magseso ang mga public attorneys kagaya ng mga hukom at mga piskal. So lumabas na po ang desisyon, talo po ang SES Board. Sa pangunguna ni talo po si Attorney Maria Antoinette Velasco Aliones, nanalo po ang PAW at CSC sa Korte Suprema and Bank. At mamayang hapon din po, kalinsabay ng pagbabayad ng gobyerno Duterte ng retirement ng ating mga PAW retirees at pamilya ng mga namatay na PAW, ay magbabayad na din po ng kabuang halaga ng lote sa Commonwealth Avenue na magiging PAW Central Office Building po, katabi ng COA Main. So talagang ito po ay pasimula ng masagana at mahusay na pagpapaira ng justice system sa ating bansa dahil pinalalakas po ng Duterte administration ang justice system sa pamamagitan ng Public Attorney's Office. Ngayon, kaugnay po nito, bilang ako po ay isa sa tinaguriang, with due respect, expert ng United Nations on Drugs and Crimes. Pinadala po ako sa Vienna 2 beses at nung kamakailan ay sa South Africa. Meron pong ibabalita ako sa inyo para maintindihan ng lahat kung bakit nagkaroon ng EO15 series of 2017, nitong March, yung ICAD, yung Interagency Committee Against Illegal Drugs. Kasama po ang PAW. Meron pong rekomendasyon ang United Nations Office on Drugs and Crime sa lahat ng bansa. At ito po ay 4. Naririto po ang una, kailangan ang policies to eradicate illegal drugs. Strong policies, strong, transparent, and fair criminal justice institutions, and targeted efforts to dismantle transnational organized criminal organizations. At may rekomendasyon ding prevention and treatment of drug use work. At meron ding kailangang magkaroon ng principle of common and shared responsibility ang bawat mamamayan at mga bansa sa paglaban nito. Dahil meron ding findings po ang United Nations Office on Drugs and Crime na umaabot ng 340 tons ang pag-ikot ng mga droga, illegal drugs sa buong mundo. At kabilang din po dito ang Pilipinas. Ito po yon. So yung sinasabi ng iba na speculative di umano, na sinasabing may 4 na milyong kontaminado na sa Pilipinas, yan po ay may empirical data, may empirical basis. At mismong ang United Nations Office on Drugs and Crime ay meron pong mga rekomendasyon na kailangan tuparin hindi lang ng Pilipinas, kundi maging ng iba't ibang estado. Kaya po sa aking palagay ay ang ibang mga presidente ng mga bansa ay talagang sumasaludo at humahanga sa ating bagong Pangulo. Dahil meron po siyang political will para magdeklara ng war on drugs. Ang ibig sabihin po nito ay hindi baril laban sa baril o sandata na pumuputok laban sa sandata, kundi
kikitilin at papawiin ang kontaminasyon o kamandag ng droga sa ating bayan. Dahil noong pong June 2016, pagbaba ni Pinoy, 82,000 po ang naiwan naming kliyente. Mga small user, small possessor, hindi maka-plea bargaining. Kasi bawal sa Republic Act 9606, yung Comprehensive Drugs Act. Bawal ang plea bargaining kahit small time. Kaya pumunta po kami sa Supreme Court, nag-file po kami ng case Stepona versus Judge Lobrigo. Hinihiling namin na inalipay na ng Supreme Court yung pagbabawal na yan, dalawang ground. Violation ng equal protection of the law. Bakit yung mga murder, parricide, may plea bargaining? Bakit yung small time na naging adventurous lang ay nakukulong ng habang buhay? Tapos, pangalawa, may rulemaking power ng Supreme Court at hindi dapat na-encroach ng Congress. So, dapat ibalik ang plea bargaining para maiparehab po natin. Doon sa ICAD, doon sa EO15, makikita natin na wala pong state-sponsored EJK. Bakit? 4 po ang cluster doon. Una, nandyan ang social justice cluster, nandyan ang law enforcement cluster, nandyan ang rehabilitation and reintegration cluster, at nandyan din ang tinatawag na advocacy cluster. 3 po ang kinabibilangan ng PAW. For the first time in the history po ng mga executive order, ngayon lang po kami nakasama sa Presidential Task Force na ganito. Kasama po kami sa advocacy cluster, kasama po kami sa justice sector cluster, kasama po kami sa rehab and reintegration cluster. Wala pong intensyon ng Estado na patayin ang sinumang drug user o drug trafficker. Ang gusto po ng administrasyon ay social justice, rule of law. Kaya po yung 82,000 na kliyente namin na naging 300,000 noong December 31, 2016, first semester po ni Pangulong Duterte, buhay na buhay po ang aming mga kliyente. Kung paniniwalaan natin sinasabi ba, state sponsor dyan, pinapatay walang awa, wala na po kaming client. Sana, pero buhay na buhay po ang aming mga kliyente. Ngayon, ang ating batas po, ang revised penal code, meron pong justifying circumstance talaga ang ating Estado. Kung mapapasapanganib ang buhay ng pulis, ng law enforcer, ng mamamayan, talagang pwedeng gumamit ng reasonable force ang ating mga kapulisan. Ngayon, ano ang katibayan ko na wala pong state-sponsored EJK? Una, may 4 pong sensational cases na halimbawa. Una, ang Espinosa case. Inimbestigahan ng Senado, operational ang ating Senado, operational ng hukuman, at na nag-gather po ng witnesses, PAW Tacloban at NBI Tacloban. At ngayon po, nakakulong na yung mga CIDG personnel at may pagbibista na sa korte sa Baybay, Leyte. Ikalawang kaso, yung John De La Riarte case, 2 pulis, HPG, binugbog nila, walang awa, yung isang nagmumotorsiklo sa EDSA, si John De La Riarte, nakuna ng konduktor ng bus ng footage. Talaga pong masakit man sa akin, tinulungan po natin ang biktima, ang pamilya, nakakulong po ang mga pulis hanggang sa nagpakamatay yung isa, si De Villa. Natira po si Manonog, binibistahan ngayon sa RTC Makati ni Judge Lito Calpatura. Ikatlo, yung Bon Tanto case, ang biktima si Mark Vincent Galarde, isang Army Reservist ang suspect. Tinugis ng pamahalaan at ipinakulong po at binibistahan ngayon sa RTC Manila. Ika-4, yung sinasabi sa Pasay na di umano EJK at napatay sa police station, nakakulong na rin po yung mga pulis, yung 2 pulis na sinasabing suspect sa pagpatay doon sa suspect sa illegal drugs. Kumikilos po ang ating judiciary, law enforcers, ang ating investigative arms, at maging ang Kongreso tulong-tulong para kung merong nagkamali, bistahan, bigyan ng due process. Wala pong kinukonsinti ang ating pamahalaan. Paano sasabihin merong state-sponsored EJK? Wala po. Sadyang kinakailangang tapusin ang kamandag ng droga sa ating bayan. Bakit? Sinasabi po sa UNODC report, sino ba ang nabibiktima dito? Ito po, babasahin ko. The operational recommendations contained in the outcome document encompass measures to address demand and supply reduction, as well as to improve access to controlled medicine while preventing their diversion. They cover human rights, youth, children, women, and communities, and highlight emerging challenges and the need to promote long-term, comprehensive, sustainable, development-oriented, and balanced drug control policies
and programs that include alternative development. Kaya po, ang ating Pangulo sinisikap makapagpagawa tayo ng bagong rehabilitation center. Sa Nueva Ecija, meron. 10,000 capacity. Sa Bukidnon, meron. Sa Visayas, meron. May mga ginagawa. Kaya pag nagwagi po ang PAW na mapanalify ang prohibition sa plea bargaining, dadalin po natin yung mga nasa kulungan na yan na kontaminado sa droga. Bubuhayin, pakakainin, dadamitan, at bibigyan ng psycho-counseling para po makabalik sa pamumuhay na payapa at maayos. At ang sinasabi pa rin dito, bakit masama ang droga? May nagsasabi, wala namang epekto ang droga sa katawan sa isip. Hindi po totoo yun. Dahil nandirito, this year's report offers insight into the wide-ranging impact of drugs, not only on the health and well-being of individuals, but also on the people around them, families and communities. This can include such harms as HIV, as well as the threat of violence faced in particular by women and children. Ngayon, nadidinig natin ang pahayag ng Pangulo, the children of my country, the future generation. Yung kanya pong EO, yung kanya pong mga sinasabi ay compliant with the United Nations Organizations on Drugs and Crimes recommendation. Ito po ang nilalaman nito, kaya ipamamahagi po sa inyo itong preface to. Makapal ho kasi ito, may summary sa preface, at para po mabasa ng mga media. Ako po'y nanahimik ng ilang buwan dahil busy-busy po sa pagtatrabaho, pagtulong sa nangangailangan, pero kinakailangan basagin ko na po ang aking katahimikan. Ang ating Pangulo po'y abogado, nag-aral, nagbabasa araw-araw ng dyaryo, alam niya ang nangyayari. At ako po ay representative palagi ng ating bansa sa United Nations Organizations on Drugs and Crime. Hindi pwedeng, ang magwagi po ay yung mga transnational crime, syndicates, yung mga advocate nila. Dahil paano po ang ating kinabukasan? Isang araw magigising tayo o makakasalubong natin, puro para mga zombie. Yung mga anak natin, gagasain, mamartilyuhin, papatayin. Tapos yung pagtusok-tusok, yan po ang nagiging dahilan. Yung isang syringe ng HIV, kaya lumalaganap sa ating bayan. So talagang napapanahon na po, yung sinasabing pati community magtulong, ang media, religious groups, at tayong lahat ng sektor ng lipunan, magtulong-tulong, suportahan natin ang programa ng pamahalaan upang i-dismantle ang mga illegal, prohibited, and regulated drugs. Yun po yun. Okay, the floor is now open for questions. Microphone, please. Good morning, ma'am. Ma'am, may tweet si UN Special Rapporteur Agnes Calamard last week na yung daw pong paggamit ng shabu ay wala raw pong masamang epekto sa isip at hindi raw po nagdudulot ng violenteng reaction. Ano po yung masasabi niyo ron? Para pong contradictory siya dito sa World Report ng United Nations Office on Drugs and Crime. I respect her opinion, pero ito pong UNODC ay kabahagi ng United Nations na nananawagan ng pagtutulong-tulong ng lahat ng bansa upang i-dismantle ang transnational organized criminal organizations on drugs. Dahil sinasabi rito nga, masama ang epekto sa kalusugan. At sinasabi din ng UNODC, hindi lang libo ang namamatay dahil sa droga. Libo-libo po ang namamatay sa buong mundo. Masama po ito sa kalusugan. Una, makita mo pa lang Aaminin ko, meron po kaming kasama sa PAW isa. Nung 2 weeks ago, pinadala ko sa Camp Bagong Diwa. Nauubos ang ngipin, nguyang ganyan. Tapos, nung i-drug test namin, ayaw niya na may kasama siya sa comfort room. Umamin siya gumagamit. Siyang siraho ang kalusugan para ng ganon. Saan niya kaya nakuhang data yang hindi nakaka-apekto sa kalusugan? Nakaka-apekto po yan. Bata pa po ako nung araw, meron pong mag-asawa, ay wala na silang pera, ibigay pambili ng droga ng anak. Ang ginawa sa kanila ng anak nila, nilagyan sila ng gasolina at sinunog sila. Doon po sa amin, meron pong isang tumigil sa pagdodroga doon sa Bataan. Nakita na lang namin nasa highway, pinatay po dahil ayaw na niyang sumali sa paggamit at pagbebenta ng droga. Hindi ba nakakasama yan? At marami po ang napupunta sa National Center for Mental Health na dahil sa droga, kaya po nagkaroon ng paranoia, schizophrenia, at sari-sari po ng mga pagkasira ng isip. Hindi lang ng katawan, kundi ng isip.
Hindi ko po alam ang basis niya at reference niya dyan, pero ang reference ko po ay empirical at talagang scientific because the United Nations Office on Drugs and Crimes ay meron pong pahayag sa World Report. Siguro dapat basahin niya ho ito para maintindihan niya yung kanyang sinasabi. Pasensya na po, Ma'am Calamard, pero marami po akong namimit ng mga United Nations officer, pero kaisa ho ni Pangulong Duterte sa kanyang prinsipyo na tatanggalin niya ang kamandag ng droga sa ating bayan. Thank you. Thank you, Rose Novenario of Hataw. Joseph Morong of GMA 7. Okay. Yeah, Joseph. I'd like to pick up on 2 points first. Yung muna sa drugs, yung petition nyo before the Supreme Court, when was this filed? And ano yung threshold for the amount para maging pwede sa makapag-plea plea bargain? bargaining. Yeah. We filed this last year around September to November, I think. The latter part of December. And this should be an en banc deliberation. We requested for oral argument, but the Office of the Solicitor General objected. So nagtataka kami, 82,000 ang involved dito na small drug user, pero hindi po na-set for oral argument. Pero may isang case, isa lang involved, naka-oral argument. So ito pong amin ay collateral attack doon sa constitutionality ng unconstitutionality ng prohibition on plea bargaining. Tapos kasi nag-motion yung ating kliyente na ang involved lang ay 0.008 grams, napakalaliit na possession lang. Dahil hindi siya makapli, gusto na niyang makalabas, makapagparehab. Pero dininay po ni Judge Lobrigo. Nag-MR kami, motion for recon, denied, so pumunta po kami ng Korte Suprema. So sana po tulungan nyo kami na pag-aral ng Korte Suprema at i-invoke ng Supreme Court ang kanilang rule-making power na hindi po pwedeng encroach ng Congress. Dahil ang plea bargaining, bahagi po ng criminal procedure yan. Ma'am, yung Judge Lobrigo is lower court, no? Anong area to? Bicol. Bicol. Sa ano po? Sa Albay. So yun yung stem ng... Opo, Ma'am, yung threshold na dapat i-allow yung plea bargain from your point of view? Ang plea bargaining doon sa mga user at sa mga possessor, inang amin nire-request. How much? Wala kayong recommendation? Wala kami recommendation. Kasi pag naman set up o frame up, naka-acquit sa court. Pero kadalasan ang natitira ay yung mga maliliit, mga small time talaga at mga mahihirap nating kababayan na gustong-gusto namin maparehab pero hindi namin mailabas. But if the Supreme Court is going to ask you, how small is small to allow for plea bargain? Actually, sa plea bargaining kasi talaga, kay heinous crime yan, allowed ng criminal procedure. Depende sa gusto ng judge o sa consent ng prosecution. Pero kung malakas ang ebidensya, hindi papayag ang prosecution. So the plea bargain will be based on what? Will be based on the consent of the complainant and the prosecutor. Not the amount? Not the amount. Okay. On the evidence also. Kasi kami mismo, kung drug trafficker, hindi kami magre-recommend ng plea bargaining. So if it's just a user... Possessor, yan. At saka may doubt sa kanilang culpability. Just to save them kung contaminated. Dahil ang problema, hindi natin magagaranti na wala silang mabibili sa loob ng kulungan. So ang kulungan natin, sinasabi nga rito, yung prolonged imprisonment, hindi cure sa drug addiction. Kailangan talaga ilabas, iparehab sa mga rehab centers. Ma'am, doon sa retirees nyo lang po, bakit sila hindi nabayaran? Yung sa retirees? Kasi naglabas ng legal opinion si Attorney Candice Ruiz ng legal service ng DBM. Hindi raw kami kasali sa retirement ng judiciary at ng NAPROS. Pero ang batas naman ng PAW, Republic Act 9406, ay very categorical na yung salary, benefits, retirement ng public attorney shall be equal to their counterparts in the National Prosecution Service. And here comes a new law, Republic Act 10071, saying that the retirement of our counterparts shall be equivalent to the judicial officers who are our counterparts, the judges. So, hindi in-honor noon ni Boots Abad yun, ni Sec Boots. So, nagkaroon ng maraming palitan ng mga papel hanggang sa napilitan ang ating mga retirees na tumakbo sa korte, humingi ng tulong. We filed a petition for certiorari, mandamus, and injunction. Nanalo po tayo. Nanalo po ang maralitang Pilipino. Okay. Ted Tavera of Daily Tribune. Ma'am, good morning po. Ma'am, nabanggit niyo po kanina yung kaso ni Mayor Espinosa sa Leyte. At saka yung pagpapakulong nga po dun sa mga pulis na sangkot sa kaso niya. Ma'am,
lagi po kasing nababanggit ni Pangulong Duterte sa mga speech niya na pag may mga pulis raw na nakapatay sa linya ng paggawa ng trabaho sa droga, bibigyan niya ito ng pardon para makalaya. Ma'am, anong impression po ang nalilikha na itong, parang sinasabi ni Presidente sa kanila na may guarantee sila? Firstly, it's an absolute plenary power of the President to grant pardon, commutation, clemency, and any form of reprieve. He will just exercise his plenary and absolute power under the Constitution. Kasi siya nagsasalita, kala nyo walang legal basis, may legal basis at behind his statements dahil siya ay lawyer at dating prosecutor. Ngayon, para sa akin, ayaw niyang ma-demoralize yung ibang pulis sa pagtulong nila, paggawa ng trabaho nila, at pagtugis sa mga kriminal, baka wala ng pulis na mag-aresto. So, ang punto doon, ito ay isang hudyat na huwag ma-demoralize ang mga nasa ranks. Yun lang yun. Nakikita ko, yung good faith niya doon. Ma'am, pero hindi po kaya, ma'am, nagbibigay ito ng impression o pagtotolerate sa gawain ng ibang mga pulis na pumapatay? Hindi. Dahil ayaw niya yung pagpatay ng walang awa. Kaya nga kami sa PAO, nagpapakulong kami ng pulis kung talagang pumatay ka ng walang awa. Tingnan mo yung sa John de la Riarte, kahit murahin ako ng pamilya ng pulis, dahil sabi ka daw nagpakamatay yung pulis, kasalanan ko, dahil kinasuhan daw namin. Pero, hindi pwedeng papatay ng walang awa. Kailangan may basis yung fulfillment of duty. Yung malalagay sa panganib ang mga mamamayan, malalagay sa panganib ang buhay ng pulis. Bakit yung iba, tuwan-tuwa pag pulis ang napapatay? Walang human rights ang pulis. Bakit? Sinong gusto niyo magproteksyon sa atin? Mamatay lahat ng pulis? Sino pa magpoproteksyon ng peace and order? Pagka ang nababarel sa isang encounter ay yung may sinasabing suspects, galit na galit sila. Pero pag pulis, wala silang pakialam. Ni Abuloy, walang matanggap ang pulis sa kanila. Mali. May human rights po ang lahat. Hindi lang ang akusado. Lalo dito sa droga, 96 million uncontaminated. 4 million contaminated. Yung contaminated lang ba ang may human rights? Lahat po may human rights. Everybody, yun ang ibig sabihin ng humanity. Tayong lahat may human rights. Ngayon, kung itong 4 million ay magiging pandemonic, menace, papatayin tong 96 million at hahawa ng 96 million, tungkulin ng Estado by virtue of the police power of the state na gumawa ng aksyon, strong action against this 4 million. Ganun po yun. Kasi paano tayo? Yung ibang bansa nga, kumukonsulta sa Pangulo para anong gagawin. Yung iba, anong gusto? Maging tayo, drug laden ang ating mga pamayan, lalabas ka. Hindi mo alam yung driver ng taxi, yung pala bangag. Yung uuwi ka, pagdasok mo, may tao na sa bahay mo. Ay talaga pong tulong-tulong. At nakita ko sa Bohol, yung kooperasyon ng community, napakaganda po. Para masugpo ang mga terrorists o yung mga drug traffickers na yan, tumulong po tayong lahat. At isang magandang umaga, samantalahin natin ang pagkakataon, binigyan tayo ng bagong Pangulo na may political will. Ma'am, last na lang po, ma'am. Paano po kung yung mga pulis na to may mga valid na kaso nga po talaga na... Antayin po natin ang due process. Pag sinintensya na sila ng hukuman, ay di sinintensya, may apila, may due process po Everyone is entitled to due process under Article 3, Section 1 of the Constitution. No person shall be deprived of life, liberty, and property without due process of law. Kaya nga po, bawal pumatay ng walang awa. Kailangan lahat may due process. Kaya ikinukulong. Kailangan ikulong yan. Ngayon, ang problema po ng bansa, let us be patient. Kulang po tayo ng kulungan. Kaya magpapagawa po ng mga kulungan. And I salute Herbert Bautista, magpapagawa ng bagong jail dyan sa Patas para po sa Quezon City Jail. Yun po yun. Kasi yung mga sweeping conclusion, wag po sana ganon. Kailangan mag-aral tayo. Ano ba ang kailangan sa bayan natin? Criticisms, mga suggestions, recommendations, they are all welcome. Pero maging constructive po tayo. Sayang ang panahon. Sayang ang pagkakataon pong ito para maging maayos po ang bayan natin. Nahuli na po tayo sa ibang bansa. Ngayon umaandar na ang ating economy. Ngayon yung iba, gusto ba sa akin yung ating kumbaga political system, wag tayong pumayag. Kailangan maging maayos po ang bansa natin. Okay, last two questions for the PAO Chief. Yeah, gentleman from Business Mirror.
Yes, good afternoon, ma'am. Ma'am, nagpahayag po ang several member states and you keep on invoking UN po. Nagpahayag po ang several member states ng UN na payagan si Special Rapporteur Agnes Callamard na magsagawa ng investigasyon ng extrajudicial executions dito sa bansa. As we know, hindi po maganda ang relasyon ng gobyerno with Callamard given yung rejection niya sa mga conditions na ibinigay ng gobyerno. And upon voting, 45 nations po ang nagsabing dapat imbestigahan ng EJ case dito sa bansa. And only one country said na hindi dapat, which is China, a known ally of the Duterte administration. Ano pong opinion niyo rito? Sa akin, welcome yan. Wala na maikatatakot ang bansa natin, kahit sino mag-imbestiga. Kailangan lang patas, fair ang pag-imbestiga. Tignan ang intensyon ng mga state policies natin, okay lang yan. Dahil wala na maikatatakot ang ating gobyerno kay Ma'am Agnes Callamard. Dahil wala naman pong ginagawa na labag sa konstitusyon at sa prevailing laws ang ating bayan. Welcome yan. Sapagkat wala po, sinabi ko na ngayon, 4 na malaking kaso, meron pang maliliit na kaso kami na involve ang pulis, na nakakulong po ang mga pulis at may tinatapon nga, tinatanggal, dinidismiss from service, si General De La Rosa. Meron tayong accountability, transparency, and empowerment with respect to our ranks. Sa PAW po, 10 abogado ang tinanggal ko na dyan para mapataas ang kalidad ng serbisyo ng mga PAW. 10. O yung aking mga sinuspend, baka mga 50. O kaya, para malinis mo talaga, gagawa ka ng sanctions sa mga lumalabag. Ngayon, investigasyon, welcome. Mag-imbestiga kayo. Basta patas lang, ay baka ang iimbestigan ay unfair o bias na agad ang statement. Dapat puntahan ang tamang mga government stakeholders at mga organisasyon. Dahil kung ang pupuntahan ay yung mga kaalyado lang nila na parang para durugin ang pamahalaan, mali po yun. Huwag po tayong pumayag na wasakin ang ating estado ng sinuman. We should defend the state, gaya ng ginagawa ng mga sundalo. Tungkulay, pagtanggol ang ating sovereignty, ang pulis, peace and order. Tayo mga mamamayan, dapat suportahan natin ang mabuting panukala ng ating gobyerno. Okay, last question from Benji Liwanag of DZBB. Magandang umaga, Attorney. Ang tanong ko po, ang Commission on Human Rights ay mag-imbestiga doon sa pagkamatay ng isa sa mga amo sayap na hawak ng mga pulis from Bohol, kung saan napatay po ito. Nagko-coordinate po ba sila sa Public Attorney's Office at ano po ang take ninyo dito? Kasi pinag-usapan ho natin kanina, sinabi ninyo, yung basta karapatang pantao. Apo. Wala po silang koordinasyon sa amin tungkol dyan sa Abu Sayyaf. Ang suggestion ko lang sa CHR, kung iimbestigahan nila yung mga napatay na Abu Sayyaf during encounter o kaya ay in the hands of the law enforcers during their detention, kung sakali may problema, imbestigahan din nila sana yung mga sitwasyon na ang Abu Sayyaf namumugot ng ulo, pumapatay, at kundinahin din nila ang Abu Sayyaf para patas po. Kasi baka ang maging dating lang, pasintabi po sa CSR, mas palalakasin mo ang advocacy ng Abu Sayyaf kaysa advocacy ng ating mga sundalo at mga pulis. Patas po dapat tayo. Marami na po tayong sundalo na pinugutan ng ulo. Marami na po tayong pulis na napatay sa mga encounters nila. At mga sibilya at mga foreigner sa kamay ng Abu Sayyaf. Dapat po patas sa bawat pagkilos. Dahil ang kapangyarihan ibinigay ng Estado ng konstitusyon, hindi gagamitin para sa iilan. Yan ay gagamitin sa kapakanan ng majority. Pero ma'am, meron na ba kayong isang kaso or mga kaso na nanalo na kasama itong Commission on Human Rights? Meron po. Yung kaso ni Cadet Aldrin Jeff Kudya, kakampi po namin sila. Sila po ang nag-recommend na arbitrary ang hindi pagpayag ng nakaraang administrasyon na siya makagraduate. Sa pamamahala po ni Chairman Eta Rosales. Documented po yan. Kaya lang ang Supreme Court, ang sabi, academic freedom, nasa Commander-in-Chief ang desisyon. So kami po ay may apila kay Pangulong Duterte at ang atin namang OP ni-remand sa Chief of Staff. Nasa legal po ng AFP ang hiling ni Mr. Renato Kudya para kay Cadet Aldrin Jeff Kudya na mabigyan man lang kahit diploma. Magkakampi po kami ng CSR dyan. At noong 2004, meron 2 bibitayin na parang accessory lang sila o naging lookout yung isa. Kakampi po namin si Commissioner, Chairman Purificacion Quisumbing. Nagtatandem po kami ng CHR
sa pagbibigay ng karapatang pantao. Nung pumunta ako sa Vienna bilang isa sa expert ng gobyerno sa pag-draft ng Principles and Guidelines on Criminal Legal Aid, ako po ang nagpahayag na isang fundamental human right ang legal aid. So napaka-importante ang legal aid para po hindi magrebelde ang isang tao, dali natin sa hukuman, dali natin sa tamang investigador, law enforcer para po mabigyan ng hustisya. Legal aid, yan po. Magkakaugnay po kami. Sa kasalukuyan ho, meron tayong maraming bilang na mga namatay dahil na rin doon sa paglaban sa illegal na droga. Meron din po ba kayong kaso na hinahawakan kasama o katuwang itong Commission on Human Rights, Attorney? Wala po. Wala. Meron pong isang pamilya tumawag, nagpa-legal advice sa aming opisina, sa aming hotline. Pero nung tanungin po ng ating abogado kung desididong magkaso, ang sagot po ay nakakalungkot. Hindi sila magkakaso kasi buong pamilya sila ay nagtitinda ng droga. Talagang nakakaiyak to. Kala ng iba, imbento. Pamilya po ang kontaminado. At problema rin po ng mga nakakariwasang pamilya ang droga. May isa sa family nila na involved. Kaya nagtataka nga ako, bakit iilan lang yung lumalapit sa amin, yung iba ayaw. Kasi buong pamilya po ay, kumbaga ay involved. Kaya kung minsan din yung masisi ang mga pulis nakikipag-unahan sa bala ang pulis dahil marami na nga pong pulis ang napatay ng mga sindikato. Kasi ang hirap po naman kung laging pulis ang nakabulagta, tapos masaya ang iba. Nakakalungkot po. Bakit masaya ang iba pag ang pulis ang namamatay? Malungkot sila pag ang napatay ay yung hinahabol ng pulis. Pero pag pulis, di sila nalulungkot. Pero pansinin natin ang Pangulo natin, kahit busy, pinupuntahan niya ang mga burol ng mga pulis, mga sundalo, dinadamayan niya. Nakakalungkot minsan, yung perspective po nating lahat, kailangan mag-meet sa tamang landas, tamang perspektiba. Human rights for all, para sa lahat. Kung may human right ang akusado, may human right din ang nagsasakdal, ang biktima. Kailangan balansyado. Ang babalansi dyan, batas. Ano ang batas? Ano ang parameters? Yan po. So nakikita po ba natin ang CHR ngayon hindi patas? Hindi ko sinasabi hindi patas. Ang point ko lang, na-highlight. Mansinin nyo kami. I know when to talk and when not to talk. Kung ang sasabihin ko ay hindi makakabuti para sa nakararami, ba't ako magsasalita? Kung mapopromote mo ang advocacy ng mga kriminal, bakit mo ipopromote? Dapat ang ipromote natin advocacy ng human rights, ng humanity, ng taong bayan na gusto ang payapa, maunlad, maayos na pamumuhay. Yun ang dapat, makatulong. Hindi kaysa parang na-promote mo sila. Dahil alam naman natin ang problema sa Abu Sayyaf. Hirap na hirap din ang ating mga kapulisan at mga sundalo para lupigin sila at papagbalik loobin sa ating gobyerno. Pero sana nga, isang umaga magising ako, wala nang mga ganyan. Dahil masarap mabuhay na meron kang pamamana sa mga anak mo na mapayapang buhay. Maraming salamat po.